welcome to another video. So this is just an intro. Yesterday we celebrated my dad's birthday, January 27, 2019, and this was held at Pepeton's, Quezon Ave. Maraming invited. Dumating yung mga relatives namin and yung mga in-laws ko, in-laws ng sister ko, friends, yan. So, the celebration was fun. And nakita talaga namin na sobrang happy ng dad ko. Kaya happy na rin kami. Syempre, sa mga ganong events lang naman talaga nagkikita-kita, 'di ba? Yung mga relatives, yung mga magkakamag-anak and mga kaibigan. Kasi syempre, laging busy, 'di ba? So, we enjoyed the day and hindi ako nakapag-vlog, guys, kasi busy ako mag-coordinate ng food and all. So, para lang ma-record yung memory na to, may konting video na nakuhaan, tapos mga collection ng pictures. Pero gusto ko rin i-share sa inyo, guys, na masarap yung food sa Pepeton. So, for those of you na gustong matry, it is located along Mother Ignacia Avenue. Alam nyo ba yung for those who are in QC, alam nyo ba yung National Bookstore along Quezon Ave? So, sa likod nun, parang 2 streets after National Bookstore, makikita nyo na yung Pepeton's Grill and Restaurant. So, familiar siya or common siya sa mga mahilig gumimik and all. Kasi medyo, siya sa gabi, maganda siyang place para sa mga inuman, ganon, gimikan. And at first nga, yun yung impression ko sa kanya. Pero nung nag-try kami doon, kasi may nag-recommend sa amin, and shout out to Jojo. Thank you for recommending the place. Na-try namin yung food and it was great. Masarap yung food nila, guys. So, 2 thumbs up ako sa food nila. And I highly recommend for those of you na magkakaroon ng mga upcoming events, yung mga birthdays, mga family gatherings nyo, try nyo, guys, dun sa mga taga QC, try nyo sa Pepetons. Mura na siya, tas masarap yung food. So, makikita nyo dito sa susunod na clips yung mga pictures. And sana kahit maiksi itong video na to, nabigyan ko rin kayo ng idea dun sa mga gustong itry yung Pepetons. I'll leave the info sa description box below. So, check it out, guys. So, yun lang. And again, sa dad ko, happy birthday and we love you so much. So, yun, guys. Sunod na rito yung mga clips na taken yesterday dun sa birthday party. Bye!
Sorry, mali-dilig. See you next week! Please don't forget to like and subscribe and be a part of the fam Mitch.